Ready, go! Noodles with vegetables. Ito yung lunch natin. Kaya mukbang natin ito, guys. Dami, diba? Nilagyan ko talaga siya ng maraming gulay para sustansya. Ito na. Tsaka ready to serve na siya. Naghanap lang. Nilagay ko dito sa aking noodles, vegetables, at saka yung vegetable, nilagyan ko ng cauliflower, carrot, red chili, at saka long beans. Try